Hello mga paps, dito naman tayo ngayon para i-share sa inyo kung paano ko ikabit ang footrest para sa likod ng Rider 150. Pero bago yan, please support and subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong upload na video sa channel na ito. Meron ako dito mga paps na biniling dalawang bagong footrest sa panglikod para sa left and right. Binili ko siya mga paps sa online. Putol na kasi mga paps yung parting kanan nito, kaya parehas lang natin papalitan para parehas bago. Umpisahan na natin tanggalin ito mga paps. Gumamit lang ng Allen wrench sa pagtanggal nito. Kapag natanggal na, isunod naman natin tanggalin ang lock ng pin para mahugot ang pin at matanggal ang footrest na papalitan. Ingatan lang natin sa paghugot nito mga paps para hindi tumalsik ang spring at ang maliit na bearing. Dito naman sa may parating kanan, kailangan din nating tanggalin itong nakakabit sa may bracket ng tambutso. Gumamit lang ng dalawang 12mm na wrench para may pangontras sa bolt and nut ito. Ngayon, dahil balak ko na rin pinturahan bago ulit ikabit, kailangan lang natin linisan muna bago natin siya liyahin na may kasamang tubig. At pagkatapos patuyuin ito bago pinturahan. Ngayon na natapos na natin siyang linisan at liyahin, pipinturahan na natin siya mga paps. Ang ginamit ko pala ditong pintura, ito yung samurai paint na kulay black.
Tatanggalin na rin natin itong brake at clutch lever mga paps para maisabay ko na rin sa mga pipinturahan. Ngayon na nakatapos na tayo na magpintura, i-assemble na natin ulit ito para may kabit na natin sa motorsiklo. Yeah?